Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below and you will be subscribing to the Boy Abunda Talk Channel on YouTube. Let's keep talking. bigan, tuloy ang usap. Magandang gabi po sa lahat. Welcome to the interviewer. Ginagawa natin to taon -taon. Uh, Mona Brea, the taxways, and I do this conversation yearly para makatulong sa ating mga kababayan, maunawaan ang ilang mga bagay na may kinalaman po sa buwis. And right now, we're about to do this interview. Kasama ho natin si Mr. Mon Abrea. Mon, maraming salamat muli sa iyong pagsama sa atin dito sa The Interviewer. Diretso na tayo sa mga katanungan para wala na tayong paligoy-ligoy pa. Um, kinuha namin ang mga na ito sa iba't ibang kaibigan na nais uh, malaman ang mga katanungan, ang mga kasagutan sa mga katanungan ito na may kinalaman sa uh, buwis sa taxation na sigurado akong masasagot ni Mr. Mon Abrea. So, punta na tayo dun sa unang question. Mon, sabihin mo sa amin at ikwento mo sa amin yung recently concluded 2024 International Tax and Investment Conference at saka yung mga key takeaways mula dito sa conference na ito I should say it was a huge success and thank you to all our partners kasi ito yata yung first time na we saw all our government leaders the regulators themselves in one venue and more importantly nandoon yung ating mga foreign chambers na partners and sila kasi yung um, katulong natin to spread the word Uh, that Philippines is their investment destination and how's the experience doing business in the Philippines. Importante kasi tituboy na alam meron may, nagsasabi o nagpapatunay na maayos, masagaan na at kumikita ang negosyo sa Pilipinas na nababawasan na ang korupsyon, ang birokrasya at hindi biro ito kasi sa lahat ng bansa naman issue yan. Huwag tayong mas, masyadong idramatize yan. Hindi ito isolated sa Philippines. So, para sa akin, yung conference naging pagkakataon para mapag-usapan yung mga mahalaga para sa ating mga investors, lalo na yung foreign investors. But at the same time, narinig natin yung mga plano, uh, mga prioridad ng ating uh, government uh, leaders, particularly yung mga regulators na pinupuntahan o kinakausap o kailangan ng mga negosyante kapag nag-invest sila sa Philippines. So moving forward, may nabuong partnership, nagkaisa ang lahat that we will make it happen in the Philippines. And sana, mas patuloy natin makita yung mga pagbabago kasi hindi lang naman para sa mga foreign companies yan. Siyempre, pati yung mga domestic, yung mga Pilipino makikinabang din. Pag wala ng red tape, pagka na-address na yung bureaucracy, at talagang nagkaroon ng mas mabilis na proseso or sinasabi nga natin, automated para instant na lahat hindi na mag-aantay ang ating mga kababayan. Here's another question. Why did you decide to involve international organizations like the World Bank, OECD, IMF, and the International Tax and Investment Center based in Washington, D.C. Bakit mo? Minsan kasi mahirap magbahagi ng pangarap. It's hard to share a dream if people don't share it. So, mas madali kapag ka meron ng success story. Mas madali kapag ka meron mga international experts or ibang tao na magsasabing that works. So sa akin after Harvard ang narealize ko, ang daming common problems na iba't ibang bansa. Masyado lang talaga natin dinadramatize yung problema sa Pilipinas, whether it's corruption, uh, uh bureaucracy, uh cost of doing business, uh, election politics, hindi naman sa ano, eh, peculiar sa Philippines. Pero ang nakita ko, may mga best practices din. So I guess working with the international organizations will give more value or we, le we can leverage on it para mas makuha natin yung attention at suporta ng mga uh, senador ng ating mga policy makers And hopefully, mas ma-implement siya para yung sinasabi nga natin, pangarap for a better Philippines, matupad. Ako personally, naniniwala ako, uh, hindi na third world country ang Pilipinas, pero third world country tayo mag-isip, kahit yung mga pinuno natin. And kung ito mababago, mula sa mga kabataan, estudyante, manggagawa, botante, at syempre sana, yung ating mga pinuno sa gobyerno, lalo na yung mga gumagawa ng batas, uh, baka, baka nga talaga maging first world na, or kung hindi man, at least hindi na talaga masyadong third world or middle income uh, class na ang ating mga mamayan. Uh, nasa mindset pa rin siya. Plus, dumating sana yung pagkakataon na dahil nag-benchmark na tayo, dahil nagko-collaborate -co na tayo sa international organizations, makita din natin na may galing tayo, <laughs> hindi tayo naiiwan. Uh, again, um, one of the things I've realized when I studied in Harvard is, we're actually one of the best. I mean, not personally, but I, I honestly think na ang dami natin mababahagi sa mundo. Hindi lang tayo yung magbe-benchmark. May matututunan din sila sa Pilipinas at sa mga Pilipino. How about the foreign chambers? Why engage with them? Eh, mo, nandito na sila sa Pilipinas. Bakit pa kinakailangan i-engage mo sila? Una, mas pinakikinggan sila ngayon kasi dahil nga ang prioridad ng Pangulo is i-increase talaga yung foreign direct investments. Sa tingin ko, yung mga foreign chambers kasi yung mas pinakikinggan ng mga foreign companies o yung mga kumpanya mula sa bansa na nila, sila yung unang kinakausap bago tayo mga Pilipino o yung Philippine government. Pangalawa, mas may boses din sila pagdating sa mga policies dahil sila'y nililigawan eh. So, if we work with the foreign chambers at ma-share din natin yung mga ideas natin at nakita nila, oh nga no, mas maganda nga yan. Ah, okay yan. So, I think mas, yung collaboration na yan, mas mapapabilis yung mga pagbabago o yung uh, pag-adapt nito mga proposals natin. So, working with the foreign chambers is also good for them. Because right now, medyo theoretical pa yung rolling, of, rolling out the red carpet. Eh. Pero if the foreign chambers will uh, Will ascertain or will confirm na talagang may mga changes and these positive changes are all improving ease of doing business in the Philippines. Sa tingin ko lahat tayo makikinabang. Here's the fourth question. Ito actually katanungan ng isang kaibigan ko. Sabi niya, Mr. Abrea, nakita ko that you also launched the book during the conference. At ang uh, pamagat ng libro ito ay why invest in the Philippines? That's your new book. Can you give us an overview and explain how it differs from other books about investing? Well, madalas na, na pa-publish is yung ease of doing business, which is in echo niya ko ano yung nasa batas natin na ease of doing business. Pero parang andaming agam-agam ng mga foreigners, there are many doubts or inhibitions. Why foreign investors will go to Vietnam, Thailand or other countries instead of the Philippines or why they will uh, allocate only a few dollars or a percentage of their uh, investments in the Philippines. Sa so, tingin ko we need to answer why they should invest in the Philippines rather than just keep talking about our law. So sa so why invest in the Philippines is divided into four chapters. The first one is really making it clear, solidifying all the economic facts, not from our Philippine government alone, pero galing mismo sa World Bank, sa IMF, or as I as I've been mentioning, in collaboration with the international organizations and foreign chambers. Bakit Pilipinas? So it's sort of like a tourism book nga eh because we practically feature not just the best but also the, the, the picturesque and the beautiful sites in the Philippines. Kasi without us realizing, tourism is actually a huge industry as well. And marami sa ating mga foreigners, kaya nila naisip magnegosyo or even mag-asawa dito sa Pilipinas dahil sa Boracay, sa Palawan. And I think we should not be ashamed of that. That's the gateway. Kung tayo ay nakilala dahil dito sa mga uh, beautiful beaches na to, the next thing is malaman nila kung gaano kagaling, kabait, kaganda mga Pilipino. Then, that maganda rin magnegosyo sa Pilipinas. So I think it's it's a good gateway. And uh, pangalawa is we talk about uh, definitely the ease of doing business pero hindi na yung batas. Ano na yung nangyari? What are the e-government services or how are the different regulators or government agencies implementing this ease of doing business and how can we actually Uh, use it. Kasi yung libro, interactive siya. There are several QR codes where you can already apply or process your registration or your tax identification number because it will direct you to, to the uh, official government websites by just browsing the book. So, ganun siya ka-interactive. Then yung pangatlo very important syempre is uh, ano yung mga uh, buwis na babayaran timba eh, eh, pero may incentives. So we talk about tax incentives as a, a a flagship program or offer of the Philippines especially to our foreign investors na we are it's very competitive. And yung pang-apat, importante siya kasi tulad ng sinabi ko, meron ng uh, international collaboration or cooperation. We are already a signatory ng OECD Inclusive Agreement. So ibig sabihin, may mga changes na mangyayari. And we want to show the world that we are adopting, that there are still several tax reform uh, proposals uh, in the pipeline. And these are all good. This will all help improve uh, doing business in the Philippines. And hopefully, cut the cost of doing business in the Philippines. So the book will serve as guide to every foreign investor and anyone who would consider doing business in the Philippines. And they, if they still have doubts, hopefully after browsing the pages of the book, mawala yung doubts nila. Kasi nga, why invest in the Philippines? Is a guide in investing and doing business in the Philippines. It's not just selling Philippines, but it's helping you invest and do business in the Philippines. So hopefully you can grab a copy. Okay, Mon. After visiting more than fifty states, countries, and regions, you just started the next fifteen countries with the East Asia cluster this year's roadshow. Anong mga bayan, anong mga bansa ang included in your 2024 international tax and investment roadshow? Uh, sa dami ng bansa na napuntahan ko in, uh, states sa US. mas... Personally and honestly, mas minahal ko yung Pilipinas. I, I I love the Philippines even more. At siguro isa ako dun sa... Uh, mas na-enjoy makita yung ibang bansa kasi alam ko yung babalikan kong bansa mas gusto ko. Mas dun ko gustong uh, tumira. Mas dun ko gusto na uh, magkapamilya, mag-retire kasi alam ko maganda siya talaga. And... Uh, ang ang sa akin lang ang sinasabi lang nung um, road show is we need to spread this we need to share this to everyone and uh, through our international tax and investment roadshow we want every citizen in the world to know the Philippines not just as their investment destination but a, a, a happy place a place to to find peace to find love uh, to find um, an investment opportunity um, and dun sa Roadshow this year. It's really to support the government promoting the Philippines as an investment destination. So we started already in East Asia. Uh, we went to Singapore, Malaysia, um, Japan, and we're leaving uh, uh, for Korea. Then afterwards, in May, in uh, in April, we'll go to US. So New York, San Francisco, Los Angeles, and of course Washington DC. Then of course Europe. So Europe, will start in uh, Madrid, Spain. Uh, sub berlin uh, germany uh, then we'll also go to uh, amsterdam netherlands then paris france uh, bern and geneva switzerland At sa dami niya, iniisip ko kung may nagkulang and of course London United Kingdom. Importante Importanteng <laughs> mag-aaral ako doon so magstay din ako doon for a while. Then of course, we'll go back to uh, the Philippines for a while for a series of meetings then we go to Australia, Canada and finally Middle East. So an objective natin, simple lamang po. Uh, of course, it's uh, it to support the government in promoting the Philippines as your smart investment destination but more importantly, tulad ng sinabi ng libro Why Invest in the Philippines, we want to guide them. We want to make sure that we don't just market the Philippines, but we assist every foreign investor, anybody who's interested to do business in the Philippines. Or more importantly, yung mga nagnegosyo na pero nagkakaproblema or parang parang uh, nag, uh, ano, gusto na umalis, we want to reassure them that we, we, things will be better. And this is not just a promise. Kasi pagbalik ko after ng Singapore, Malaysia, and Japan, I went straight to the Senate. I reported to the Senate Ways and Means through Senator Winget Then, pinuntahan ko din ng DOF. I met with uh, Yusek Carlo. Not, not to brag about the roadshow, but to tell them the insights, the feedback that we got from our foreign companies and investors. So, ang ganda ng collaboration kasi ako din ang dahil ko natutunan. And at the same time, na-realize ko, I, I, I really love the country kasi I can really talk about with so much honesty. But at the same time, without sugarcoating the problem, when they talk about VAT refund, sabi ko, exactly what's the problem with VAT refund? Okay, What are you expecting? Then, I, I, I reported it back to the Senate, then to DOF, and we talk about a possible resolution. So, ano siya? May mangyayari. Hindi siya yung parang namasyal ka lang or nam, nam, bola ka lang, nambudol ka lang, tapos bala sila sa buhay nila. So, I guess, that the roadshow really is a manifestation of our commitment to promote the Philippines as an investment destination. But, more importantly, it's very much aligned with our advocacy, which is to promote tax reform. A simple fair and efficient tax system na ang nagbabayad yung mas malaki ang kita yung mayayaman at mas malaki ang kita sila yung dapat yung mas malaki ang bayaran at yung pinangakuan natin ng incentive wag naman nating takbuhan o taguan talagang ibigay natin so for me there's still hope uh, ang mahalaga is mas marami nag-open na opportunity so this roadshow is a way to tell the world how beautiful and how much promising the Philippines is as an investment destination ano ba mo ang goal ang target ng mga road shows na ito paano naman tinanggap ito ng Singaporeans, Malaysians at ng mga Hapon? I, I mean itong mga itong road show na ito. Honestly, they were very happy number one because most of them either met the president or they they learned that the, our president went to their country. It's it made actually a very huge impact. I never realized that because, like other critics, we're just thinking, oh, it's just going around. But it was, it was making an impact. Then, at the same time, as I have mentioned in one of my statements, it's unfair to just say that uh, it's a waste of money. Maybe we can look at the budget. I mean, that's part of uh, making our government uh, accountable. But to literally dismiss the, the, the impact or the value of it. Because the embassy, the Philippine Trade and Investment Center, the the OWA, the labor Attaché, they are all working hard in every presidential visit and in every trade mission. So para ang sa akin, it's important that we just do our part and support it. And through our roadshow, I realize how much impact it has created already, at least in the first three countries: Singapore, Malaysia, and Japan. They they really value so much that the president uh, went to their country. And let's not forget uh, in the in the next month. the president will go back to the u.s. to have a trilateral meeting, japan, u.s., and philippines. so imagine all these things, not just economic, even defense. Right? so i think it's also important that uh, we make all the countries or the world know that the philippines is, will not bow down or will not give up our democracy, our sovereignty, and, and uh, anything that is philippines should be enjoyed by filipinos, and those who want to invest in our country, they should follow our laws so that they also benefit from whatever Um, it offers, di ba? What are the usual concerns of foreign investors? Ibig sabihin, pag nag-roadshow, Mon, ano yung mga tanong, ano yung mga agam-agam ng mga foreign investors? battery fan battery fan battery fan and all this battery fan there seriously um, battery fan is first kasi like in Japan do you did, did you know uh, ito boy na japanese or the japan japanese companies is actually the number one locators so uh, more than 50% ng mga investments or companies na nasa eco zones are actually japanese so uh, in different industries So sila yung may ano may mga VAT refund kasi nga kasama yun sa in-offer natin na uh, fiscal incentives. And yet medyo matagal o hindi na approve so may problem. And uh, that's something that we're now discussing with the Senate and uh, Ways and Means and the Department of Finance. Hindi naman siya hopeless. Ang maganda lang doon is eye opener na na alam na siya para na siyang, ano, ang mga marites kumakalat na. So, it's important that our government takes this, uh, take this seriously. And that the president will will have to dip his hand already and do something about it. Nasaan ang red carpet kung yung VAT refund di ma-release? Diba? So, I think um, it's important that we make sure they are qualified. But let's not make them wait forever. Especially if it takes years. I think that's so much costly. Uh, it becomes too costly for foreign investors to bear that. So, what we found is one. Number two, syempre, they're still uh, they're still very cautious of the BIR audit. I think we really need to automate it. Uh, let's avoid the, or let's stop all this random, unnecessary, huge assessment na in the end naman ni negotiate o wala naman kolekta So, uh, let's not give that impression to our foreign companies or investors na Now we are not honest because they know Filipinos are honest. So the last one is corruption. That's why the um, I think most of them uh, welcome us because they either learn about the book that we published previously, uh, reimagining the world without corruption, and that was also launched uh, at the Harvard Kennedy School. So it gives so much credibility to us promoting the Philippines that we are not sugarcoating it. We we want to address corruption. We will not tolerate corruption, but at the same time we don't want businesses. to cheat or evade taxes. We want to guide them so that they can also uh, comply and pay the right taxes. So, um, yeah, there are uh, these issues are very important for the foreign investors. But honestly, it's not much of the taxes. It's really more of the ease of doing business. Because taxes relatively halos lang pare-pares na yan, especially with the incentives. So at the end of the day, sino yung pinakamabilis, kanino yung pinaka-efficient, kanino yung pinaka-matipid ma magnegosyo. That's why they're going to Vietnam, Thailand. So, I guess that's a wake up call for the Philippines because our neighboring countries obviously are offering better. So, we need to further improve. This is our eighth question. How do you assess the status of our tax system? I, I would say there were so many improvements, especially in the last two administrations, particularly last administration under Commissioner Dulae, because they initiated so much digital transformation. Ang feeling ko lang, the strategy is good, but there was no budget, and there's still no budget. When and when I say budget, huge budget, I I feel like the Congress demands so much or expect so much or we expect so much from BIR, but they have less than what 10 billion budget to collect. Uh, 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 4 trillion 5 trillion uh, revenue so I'm feeling ko we need to really um, fund it and i'm more hopeful now because of the ease of paying taxes na minandate na yung digitalization roadmap but hopefully every year mabigyan talaga ng malaking budget makapag-hire talaga sila ng mga uh, tech IT experts who can uh, who will really lead the digitalization na hindi siya project kasi nangyayari under the previous under the Aquino administration there was automation tapos para nag-reset under the Duterte administration, Commissioner Dula started his own, uh, I mean, uh, launches 23 ba o 21 plus uh, digitalization projects. Then, under Commissioner Lumagi, uh, uh, with the current administration, parang may bago na naman digitalization. Uh, di ba dapat isa lang yun? The, the, point is, my integration system automates siya that every taxpayer can access their tax information even through their mobile phones. So, ganun dapat yung uh, Um, plano yung vision doon. And it requires so much budget. So, I would say marami nag-improve. Especially na, I think the annual tax return lang, uh, almost 100% online na yung pagpa And with the ease of paying taxes, ang daming improvements. But, I still believe digitalization is not holistic or integrated. So, I think, pondo at uh, plano talaga. Magsama siya. Hindi may plano, walang pondo. O may pondo, hindi, hindi naman nagagamit ng tama. So, Uh, and hiring the right people pa rin We don't need so much uh, examiners We need a system uh, That will uh, allow the government To collect um, higher taxes Especially from those who are earning more And relieve uh, the small taxpayers From unnecessary stress, uh, burden, or cost Yung mga penalty-penalty na yan Mali yung tinatakot natin Dapat yung mga tax evaders Hindi nga tinatakot ng penalty Kinukulong So so kung tatanungin niyo ako Hanggat wala nakukulong Feeling ko hindi effective yung tax system. <laughs> Kasi dapat mapagbayad mo lahat at yung talagang pasaway makulong. Diba? Iba eh, nakatakbo pa, nanalo pa. Parang may mali. Mr. TaxWiz, with your recent travels to different countries, including Singapore, Malaysia, Japan, are you doing a world tour to promote your book? And where can people get a copy of the book? Madalas akong tanungin yan, Mon. Um, uh, before that, naalala ko lang na na uh, with the with the tax reform kasi di ba under the previous administration there was a comprehensive tax reform program so it's still continuing merong mga pending pa uh, especially do sa uh, passive incomes, uh, real estate uh, valuation uh, then yung digital digital taxation but kami meron pa rin kami yung proposal i still hope that the government will consider yung pre-populated tax return so that all individual taxpayers We'll just get their monthly or quarterly or annual tax billing. And we either pay or uh, uh, provide more, more documents para lesser yung taxes na babayaran natin. But it requires so much uh, data sharing or system to capture the information regarding income of every individual. Then, uh, yung audit talagang dapat gawing risk-based. Stop the random, useless, waste of time na manual audit na nagdadaragan tayo. Uh, uh it's important that Every citizen or every business in or taxpayer in the Philippines are mindful na if uh, that they need to pay the right taxes and if they don't they'll go to jail. Ganon. Uh, hindi yung parang kung sino yung malakas sa nakaupo or sa BIR uh, nakakalusot or sino'y mas malaki yung lagay sila pa hindi nagbabayad ng tamang buwis. Uh, then of course, uh, may mga proposals pa rin tayo na ma-consider yung um, flat tax system or tax regime para sa mga micro and small taxpayers or enterprises. While I believe that the EOPT will do so much good uh, to everyone, I feel like yung threshold masyado mababa. Dapat small taxpayers hanggang 100 million. Kasi sa akin, it sh we should make a, a, uh, earning at least 1 million easier na wala mo ng tax. Then we should allow small businesses to really grow na hindi muna sila nababurden ng taxes. Well, those who are really big, make them pay huge taxes. Sila na lang yung kolekta natin ng malaking tax. And if we will be very efficient, one day, this is a dream, one day, wala nang tax yung mga empleyado. Kasi diba, the employees will never be as rich as the rich tycoons or business, business people because they, they have a fixed income. So they should not even be taxed. The, those who should have a bigger share in funding our government are those who are earning a lot, lot more. Not the fixed income earners or our teachers or uh, regular employees, diba? And the tax evaders, diba? Kung di sila magbabayad, kulong talaga natin sila. Kahit yung mga nasa gobyerno, ikulong eh natin sila kung di sila nagbabayad. So anyway, going back dun sa uh, book, uh, it's not really a world tour but uh, the ro it's part of the roadshow. And we're promoting the book because I think this is really an easy reference or guide for uh, all our foreign investors. And it's available in the Philippines in uh, Shopee and uh, Lazada. And uh, in the U.S., it will be available uh, via Amazon. So, and of course, in our roadshow, we give complimentary copies to those who are uh, registered participants or foreign investors who are interested uh, to do business in the Philippines. But definitely, they can also ask copies from the Philippines Trade and Investment Center nga we're sending them complimentary copies. And we'll uh, come up with um, the e-book so that uh, it will be easier for everyone. Uh, to get a copy kasi very useful siya. It's hard to actually put it together kasi ang daming bata sa Pilipinas, tapos ang daming updates na parang pagising mo bukas, uh, outdated na yung alam mo kahapon, ganun yung level. So, to put it together is really so much hard work and a lot of people work uh, hard for it. But at the same time, the concept alone, yung talagang yung yung care mo na hindi sila mawindang, hindi sila mal, uh, mal, ma, ma, maligaw. So, Yun. So, hopefully, through our book, Why Invest in the Philippines, they would have a resounding yes to invest in the Philippines after browsing it. Last question, Mr. Mon Abrea. With the upcoming tax filing season on April 15, what are some key considerations individuals, at kayakyo mga negosyo, mga businesses, should keep in mind as they prepare for this? number one we have to uh, we have to take time now because of course we're very busy doing our business uh, making a, a lot of money cutting our budget doing all this hustle uh, uh, thing the whole year but the, at the beginning of the year we have to take up uh, to really take a pause and paghandaan natin mabuti, intindihin natin kung ano yung malalagay sa annual income tax return natin. Kasi una, pwede ka talaga ma-audit o makasuhan kapag uh, na-under-declare o hindi mo lahat na-declare at hindi mo na bayaran yung tamang buwis. Pero more importantly, number two is make sure na ma-review talaga yung compliance na na-comply mo lahat ng dapat. May monthly, may quarterly, may mga attachments. Medyo madami pero hindi naman kasi isang tao lang yung dapat gumagawa nun. So I think um, the annual tax review and uh, that that should have been supported by yung monthly compliances there. Ngayon, kung hindi nagawa, at least bago mo permahan yung annual income tax return, maintindihan mo kung ano yung mo at malaman mo kung tama yung binabayaran mo. And paganda mo din yung audit, not because you audit ka, but I think it's part of the due diligence and being a responsible taxpayer na na all the do supporting documents are there iwasan natin yung manghula mandaya or mag underdeclare kasi yung repercussion niya hindi lang penalties nagkakaroon tayo ng image sa BIR na tax evader tayo o mandaraya tayo and kapag naglagay tayo malalagay tayo sa favorite list ng mga gusto nga i-audit. Kasi dahil naglalagay ka, ibabalik balikan ka para, para makakuha sila ng lagay or bribe, di ba? So, um, let's consider this as our major contribution to nation building. It sounds like a cliche, pero ito yung ambag natin eh para sa bayan, para maging uh, masagana o mangunlad ang Pilipinas. Uh, sana yung mas malaki ang kinikita, talagang kahit medyo masakit, sila yung mas malaki yung bayaran. And uh, hopefully, yung mga walang babayaran, mag-file pa rin sila kasi baka makalimutan na naman nila, ma-penalize pa sila, wala na nga silang babayaran. So, uh, learn how to learn the, the the options kasi pwede namang manual, EBIR or EFPS, everything is online na naman eh. So, find out which is the most convenient for you. Then, alamin talaga mabuti ano yung mga requirements o ano yung dapat madeklara. Then, uh, finally, uh, ang mahalaga dito is Once na nakapagbayad tayo, maramdaman natin na this is part of being Filipino. Kasi mahihirap yung nagbayad kasi humalang ang loob mo. So sana ang April 15 is parang uh, special Valentine's Day para sa pagiging Pilipino. Mapakita natin yung pagmamahal natin sa bayan. At iwasan natin mandaya kasi alam nyo pagkananloko ka sa malit na bagay ang karma baka maloko ka sa mas malaking bagay, sa mas seryosong uh, bagay, whether sa pag-ibig, sa career, or sa pamilya. Mas masakit yon So, iwasan natin na maloko para hindi rin tayo maloko. At ayaw natin na niloloko tayo, ba diba? So, uh, let's try to be as much as honest as we can, pay the right taxes, and on time, wag nating habulin yung deadline. So, as early as now, you can already file. And actually, you can use tax PH. So, yung mobile app namin, libre lang. Just download it. If you have questions, you can chat and you can check uh, if you an individual taxpayer you can also use it para i-file mo yung uh, annual income tax return mo so good luck mon maraming salamat at uh, sa lahat ng paliwanag sa lahat ng iyong uh, ginagawa para sa bayan ginagawa para sa kapwa mas pinapadali mo yung pag-unawa namin sa taxation for your books for your lectures for your roadshow. maraming maraming salamat for making this world a better place. So mula sa aking puso, thank you for joining me here on The Interviewer. And God bless you. Kita tayo muli next year, 2025. Thank you, Mon. Yes, thank you. Thank you then to boy. And portahan niyo yung aming roadshow. And if you have uh, questions on taxes, just consult ECG. So visit our website, ecg.ph, our LinkedIn, social media accounts, and of course, download TaxWiz.com. P-H-T-A-X-W-H-I-Z-P-H. Dalawang H kasi kapampangan ako eh. TaxWiz. Okay, so si TaxWiz is a mobile app. You can download it for free. Use the features to help you pay your taxes. And para sa ating mga foreign investors, anybody who would like to invest in the Philippines, why invest in the Philippines? Anything that you need to know, this is a guide in investing and doing business in the Philippines. To all our kababayans and to all our foreign investors in the U.S., uh, Europe, Australia, Canada, and the Middle East. See you soon. But, anyong sa'yo, Korea muna kami. Bye-bye. Thank you. Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below and you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking. Kaibigan, tuloy ang usap.